Alright, so ito yung MT-09 2021, kakabitan ng Akrapovic. Ano? Takas na mukha, parang robot. Kabitan na yung full system na Akrapovic, carbon. Yan. Kasama ko si tropa, si Mark. A few moments later. Ito na yung MT-09 na 2021 model, bago. Kabitan namin ng full system na Akrapovic. So ayan, ito yung headers nya. So medyo nahirapan lang kami dito sa may sa rod. Yung brace, ang hirap dukutin yung tornilyo. Ayan, ito mula headers hanggang link pipe hanggang dun sa slip on nya, carbon yung napili ni sir. Ayan, pogi carbon lodi. Ayan. Ayan. So next, sound check. Ayun. Sound check. Sound check. Ayan, so may pa. DB killer pa yan. May silencer pa. Sound check muna. Ayan, si sir. Yung owner. Yun Wag muna pre. Papainitin pa. Maingay na rin kahit may silencer Oo, ganoon talaga sa umpisa sir. Yan. A few moments later. Sige sir, bomba. Lakas. Kahit hindi ka na bumusina niyan sir. Bomba ka lang tatabi na yan. A few moments later. So ito yung tinanggal natin, DB killer. Ganyan kalaki. Itsura niya pagka walang silencer. Ayan pare, testing mo na. Lalo lumakas. Ayun, lakas. Lalo lumakas buong point tunog. Pag nag-rev na lakas, grabe. Yan yung binayaran mo sa Akra. Yan si sir, bayari. Galing Pampinyan, papuntang dito sa Muntinlupa Moto Market.